Hello Jet TV Vlogs. Welcome back sa channel ko. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimuting mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka sa relaxing travel adventures natin. Para sa vlog natin ngayon, samahan niyo ako sa isang chill at nature experience sa Mount Camisong sa Baguio. Itagon area is ang lugar na perfect para sa relaxation. Scenic views, glass walk experience, at food trip vibes. Hindi ito hiking vlog, kundi puro unwind at enjoy lang sa Ganda Kalikasan. Pagdating natin sa entrance Mount Camisong. Makikita agad natin ang mayos na gate at ticket booth. Kung saan magbabayad muna bago pumasok. Dito rin natin makikita ang entrance fees na nakadepende sa bisita. Para sa adult visitors, ang entrance fee ay Philippine peso 500 pesos per person. Para naman sa senior citizens, may discounted rate na 350 pesos. At para sa Baguio residents, list area gaya Baguio, La Trinidad, Itagon, Sablan, Tuba, at Table. May special resident rate na Philippine peso 400 pesos. Kaya kung resident ka Baguio area, mas makakatipid ka kumpara sa regular tourists. Important lang na magdala valid ID para ma-avail ang discount. Pagkapasok pa lang, sa sulubong igad sa atin ang fresh air at relaxing atmosphere. Malinis ang paligid, mayos ang landscaping, at ramdam mo igad na panganwain talaga ang lugar na ito. Isa sa pinaka-highlight dito ang glass walk experience. Habang naglalakad ka sa glass floor, kitang-kita mo sa ilalim ang lunchang tanawin Bundok at kagabitan. Nakaka-excite at medyo nakakaba sa una. Pero habang tumatagal, mas na-enjoy mo yung view at experience. Perfect ito para sa photos at videos dahil sobrang aesthetic paligid. Pagkatapos glass walk, pwede kang magstay sa viewing areas kung saan pwede kang umupo. Mag-relax at mag-enjoy lang sa presko na hangin. Tahimik. Ang lugar kaya perfect ito para sa gustong magpahinga mula sa stress city life. At sayang pa, hindi mawawala ang food experience. Sa loob Mount Camisong, may restaurant at dining area kung saan pwede kang kumain habang tinatamasa ang magandang view. Imagine mo yung kumakain ka habang malamig ang hangin at nakatingin sa nature scenery. Sobrang relaxing at worth it talaga. Habang nandito tayo, ramdam mo yung slow and peaceful vibe. Walang ingay, walang rush kundi puro kalikasan at relaxation lang. Bago tayo magtapos, reminder lang, ingatan natin ang lugar, huwag magkalat. At sundan ang rules para mapanatili ang ganda Mount Camisong para sa lahat. So ayon Jet TV Vlogs, tapos na ang ating relaxing trip sa Mount Camisong. Glass walk experience, nature views, at masarap na food trip lahat nandito sa isang lugar. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimuting mag-like, mag-comment kung anong susunod na chill destination ang gusto niyong puntahan natin, at mag-subscribe sa Jet TV Vlogs. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na adventure. This is Jet TV Vlogs exploring life one chill moment at a time. Ayun po. Hey, they're already back. Thank you so much. Sige.